Nandito naman tayo, nagba-vlog na naman tayo. Nagpapalinis ng AC. So part 2 to. Ito nagba-block naman yung nagba-block naman yung drainage, maraming tubig. Gawin na natin to. At sa hindi pa na nag-subscribe sa aking channel, Lunjawon TV. So guys, ipapakita ko sa inyo ang daming talagang tubig. Nagba-block and drain. So ipapakita ko sa iyo ang sobrang dumi at saka ang tubig Ang daming tubig at saka hindi lumalabas sa drain yung yung tubig. Yun ang nagko-complain yung kliyente natin. So ayun. Ngayon natin 'yan, ipa-flushing natin 'yan. At saka lilinisan din natin para matutuwa naman yung kliyente natin. Ito, maraming latak. So, lot of water. كتير مويه سي واجد مويه هنا بعدين امشي انا بلاسing بعدين برا اوكي so let's go. Ibaba ka. Ibabalik na natin. Babalik na natin yung yung cover. Ayos na. Wala nang leak. Wala nang water leaking. Natanggalan natin yung bara. Ayan, babalik natin yung screw. Ipa-plus na natin yung drainage. At saka tuloy-tuloy ng tubig. Hindi na siya nagbablock. Ngayon ibabalik na natin yung cover. Ayos na. Tuwan-tuwa yung kliyente natin naalis natin yung bara. Sana daw maabot na naman ng isang taon na naman. Ito suki na namin to So laging tumatawag sa amin. So ayos na. Balik na. Ayun naman to, may warranty naman to Kapag maglilinis kami ng AC, may warranty na 1 month. Pag lang lumampas ng 1 month, ayos na.
Wala lang ano yun, wala nang problema yun. Pagkatapos dito mayroon na naman kaming ano to, 5 lilinisan naming AC. Medyo marami. Puro water leaking. So dalawa na namin dalawang AC na natapos namin. May 3 pang natitira. Ang problema puro water leaking sa 5 AC. Puro barado ang drain. Madalas naman na ganito ang problema. Matagal na paglilinis ng AC. Minsan maabot ng 1 taon tapos bago magpapalinis. Yung nakaratahan, nandito kami. Ginawa namin. Naglinis din kami dito. At nandito na naman kami. Bumalik naman kami dito dahil nagsabarado na naman. Isang taon na naman to. Laging tumatawag sa amin to itong cliente namin. So, balikan natin yung lahat ng lahat ng screw, yung ayan. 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 Cover. Okay. I-start na natin. I-testing na natin to. Ayun. Ayos na. Thank you. Thank you so much. So, natapos na natin paglinis. Okay. Thank you so much. Thank you for watching my YouTube channel. Sa hindi pa na nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na at pindutin ang notification bell para update kayo sa aking next video. Thank you so much guys. Bye-bye!